Magandang umaga, Pilipinas! Masyong umaga sa ating mga ka-aksyon. Suma sa inyo na po ang Aksyon Radyo Balita ngayon pong araw ng Martes, January 25, 2022. Kami po ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako po si Action Claire de Guzman. At ako naman po ito, Action Davati Bakay. Sa una ng ating mga balita sa ating balitang lokal, bilang ng mga fully vaccinated sa Dagupan City umabot na sa 98%. Mahigit 1.9 milyon na mga bata sa Region 1 target mapurga ng CHD. Provincial Board hihilingin sa PNP na itigil ang post online ng mugshot ng mga suspect o akusado sa kaso. At para naman sa ating police reports, lalaking sinita sa checkpoint na hulihan ng illegal na droga at baril. Sa ating balitang pambansa, stealth Omicron wala pa sa Pilipinas ayon sa DOH. Mga politikong sangkot sa media violence mananagot sa batas ayon sa DILG. Balita sa ibayong dagat, WHO nanawagan sa mga bansa na magtulong-tulong para matapos ang pandemya. At para naman sa ating balitang showbiz, Chris Aquino ay tinangging nakipagbalikan kay Mel Sarmiento. At sa palakasan, PBA balik aksyon sa Pebrero. Yan ang ulan ng ating mga balita. Muli po, ito ang Action Radyo Balita. Kami ang mga tagapaghatid balita. Ako po si Action Claire de Guzman. At ako po ito, Action Dav Tibakay. Sa detalye ng balitang lokal, pumalo na sa 98.74% ang bilang ng mga fully vaccinated kontra COVID-19 sa lungsod ng Dagupan. Ayon nito sa City Health Office hanggang nitong January 23. Batay sa tala na ahensya, ang nasabing porsyento ay katumbas ng 125,748 na mga individual na nakatanggap ng 2 doses ng COVID-19 vaccines. Samantala, umabot na rin sa 114.2% ang bilang ng mga partially vaccinated o yung mga nabigyan pa lamang ng first dose ng bakuna. Ayon sa City Health Office, ang nasabing bilang ay katumbas ng 145,448 na mga Dagupenyo. Sa ngayon, mayroon na lamang 56,000 na kailangang habuling mabakunahan. Makamit ng lungsod ang total immunity mula sa 181,932 eligible population para mabakunahan ng COVID-19 sa Dagupan City. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO Certified, World-Class Quality. Aabot sa higit 1.9 milyon na mga bata sa Region 1 o katumbas ng 85% ang target na mapurga ng Ilocos Center for Health Development o CHD1 sa pagtatapos ng buwan ng Enero. Ayon sa tagapagsalita ng CHD1 na si Dr. Ruel Bubis, tuloy-tuloy ang kanilang ginagawang panghihikayat, katuwang ang kanilang mga counterparts sa iba't ibang bahagi ng rehiyon upang marami ang makalahok sa kanilang programang Oplan Goodbye Bulate. Sinabi niya na ang naturang programa ay isa lamang sa taunang aktibidad sa kanilang opisina na umaarangkada mula buwan ng Enero hanggang Hulyo. Layon aniya nito na mapurga o mabigyan ng deworming drugs ang mga edad 1 hanggang 19 na taong gulang sa rehiyon upang matiyak din ang kanilang kalusugan. Sa ngayon, buhat ng pandemya, community basis ang kanilang ginagawang pagpupurga sa mga bata kung saan katuwang nila ang mga barangay health workers, gayon din ang mga nurse at midwives na nagtutungo sa kabahayan ng mga benepisyaryo. Dati-rati matatanda ang school basis ang pagsasagawa ng deworming projects, katuwang naman ang mga guro ng Department of Education. Samantala mga ka-aksyon, nanawagan naman ngayon ang Pangasinan na Provincial Board na itigil ng PNP ang pag-post online ng mugshot ng sinumang akusado na may kinakaharap na kaso. Ginawa ni Board Member Von Mark Mendoza ng 2nd District ng Pangasinan ang pahayag kasunod na rin ng kaso ni Lolo Narding Floro, ang 84 years old na inaresto dahil sa umano'y pagnanakaw ng mangga sa bayan ng Asingan. Sa isinagawang regular session ng Sangguniang Palalawigan, sinabi ni Board Member Mendoza na mayroon pa rin kasing presumption of innocence hanggang sa mapatunayang guilty ang akusado. Aniya, nalalagay din sa alanganin ng akusado. Mayroon pa rin aniyang karapatan nito kung kahit isusulong nito ang pagbuo ng resolusyon na nananawagan sa PNP na itigil ang pag-post ng mugshot ng mga akusado. Pinabura naman ito ni Board Member Noel Binse ng Kaanim na Distrito. Aniya, naging practice ito ng pulisya upang mai-record at mai-report ang krimen sa PNP Camp Crame. Subalit ang problema ay ang ginagawang posting ng mugshots. Ayon kay Binse, nagdudulot din kasi ito ng frustration sa panig ng suspect o ng akusado
Agosto. Kaugnay nito, bago pa mag-file ng resolusyon, ipapatawag ng Provincial Board ng PNP Provincial Offices ang questionnaire upang magbigay linaw sa protocols at procedures sa pagpo-post ng mugshots. Samantala, dinagsa ng reklamo kamakailan ang pamunuan ng Pamana Waters ng mga concessionaires na naperwisyo dahil sa mahinang supply ng tubig. Bukod sa Central Business District, kabilang sa mga pinaka-naapektuhan ang mga island barangay dahil halos raw wala raw magamit na panligo at panghugas ng kanilang mga pinggan. Agad namang kumilos ang Pamana kung saan bumuo ng leak detection team upang suriin ang mga water pipes. Resulta nito, nakita nila ang nasa 200 underground leaks. Nakitang dahilan nito ang ilang lumang mga tubo na kailangan ng umanong palitan. Siniguro naman ng Pamana na tutugunan agad ng ang problema dahil habang tumatagal ang pagsasaayos, mas maraming nasasayang na kanilang tinatawag na non-revenue water. Samantala, tiniyak naman ng PESO officers sa buong Region 1 ang pakikisa at pagiging vital partners ng Department of Labor and Employment o DOLE sa pagsigurong maiimplementa ang employment initiatives ng gobyerno lalo na sa mga grassroots communities. Ipinagito ni Dr. Clemente Galiza, ang presidente ng PESO Federation of Region 1. Aniya, sa kabila ng banta ng COVID-19 pandemic at mga iba't ibang variants nito, ay matagumpay pa rin nilang naidaos ang 2021 PESO Performance Assessment and Regional Congress na ginanap naman sa Pampanga. Ang nangyaring pagtitipon ay patunay ng kanilang nagkakaisa at pagnanais na maibalik ang sigla ng economic development sa kanilang lugar. Sa kabala din na aniya, ng mga pagsubok na ito, nagawa rin nilang maihatid ang employment facilitation services lalo na sa mga taong labis na naapektuhan ng kabuhayan dahil sa COVID-19. Nakatakdang ipatayo sa bayan ng Lingayen ang Cooperative Development Authority o CDA Regional Office. At kahapon, January 24, ang nagsasagawa ng coordination meeting sa pagitan nila ang lokal na pamahalaan ng Lingayen sa pamumuno ni Mayor Leopoldo N. Batawil, Cooperative Development Authority na kinatawan ni Azek Vidal Villanueva III, OIC Regional Director Alberto Sabarias at Company, DPWH Pangasinan 2nd District Engineering Office, Provincial Planning Office kung saan nagtalaga na ng project contractor para sa pagpapatayo ng CDA Regional Office sa Lingayen Government Center sa Barangay Pangapisan North. Ipinarating naman ni Azek Villanueva ang pasasalamat sa LGU at kay Mayor Batawil para sa pagdodonate ng 1,000 square meters na lupa sa government center upang maipatayo ang kanilang permanenteng regional office. Target na maisagawa ang groundbreaking ng proyekto ngayong buwan ng Marso. Samantala, nakikisa naman ang lalawigan ng Pangasinan sa ilalim ng pamumuno ni Governor Amando I. Espino III sa pagdiriwang ng National Bible Month ngayong Enero. Sa flag raising ceremony na ginanap kahapon, January 24, ay inihayag ni Missionary Pastor Myra Halike na inilalaan ng probinsya ang huling linggo ng Enero sa paggunita ng National Bible Week sa pamagitan nito ng Provincial Ordinance 195-2015 na ipinasa noong November 9, 2015. Hinikayat ni Pastor Halike ang mga Pangasinense na huwag lang ipagdiwang ang salita ng Panginoon tuwing may okasyon, kundi araw-arawin ang pananalig sa may kapal na siyang nagbigay proteksyon, nagpresent at naghatid sa lahat laban sa kasamaan, hindi lang pang-espiritual kundi ngayong panahon ng pandemya. Tema ng selebrasyon ng National Bible Month ay pag-ibig ng Diyos ang kasagutan sa dumaraing na sanlibutan. Taong 2019 nang ilabas si Pangulong Rodrigo Duterte ang Presidential Proclamation No. 124 bilang pagsuporta sa National Bible Month. Bilang pagsunod sa physical distancing, ang Provincial Assessment Office ang nanguna sa flag raising ceremony kasama ang mga sumusunod na opisina, ang Provincial Governor's Office, Human Resource Management and Development Office, Provincial Legal Office, Provincial Tourism and Cultural Affairs Office, ang Provincial Planning and Development Office, Provincial Treasury Office, General Services Office at ang Environment and Natural Resources Office. Aksyon Radio. Police Report.
Palaboso ang isang 27 anyos na lalaki matapos makumpiskahan ng iligal na droga at baril sa checkpoint. Sinita ng mga pulis si Edelberto Salvador II, residente ng Ordaneta City matapos na magtangkang takasan ang checkpoint sa barangay Alipangpang sa Pusurubio. Wala rin umano itong suot na helmet at dahil sa kanyang hinalang kilos, kinapkapan ito at doon na nasita ang 2 pakete ng suspected shabu at isang kalibre 22 na baril at 3 bala. Sa ating balitang pambasa, stealth Omicron wala pa sa Pilipinas ayon sa DOH. Mas maraming buntis nagpositibo sa COVID-19. Detalye ng balitang yan at iba pa sa ating pagbabalik. Ang tubig ay buhay. Aksyon, Radyo Pangasinan, oras na natin ay alas 7:24. Sa detalye ng ating balitang pambansa, pinawi ng Department of Health ang pangamba sa sub-lineage ng Omicron variant na tinawag na stealth Omicron na tiniyak ng ahensya na hindi pa natutukoy sa Pilipinas. Hanggang sa ngayon, wala pa raw nadidetect na BA.2 sa bansa. Ayon kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, ukol sa stealth Omicron na nadiskubre isang linggo matapos matukoy ang original na Omicron variant. Sinabi ni Vergere na wala naman umanong masyadong pagkakaiba ang stealth Omicron sa original na Omicron variant pagdating sa paglala ng sakit ng isang pasyente na dadapuan nito. Ngunit patuloy pa rin naman ang World Health Organization at ibang mga eksperto sa pag-aral sa natulang sub-lineage. Tiniyak rin ng opisyal na may kapasidad ang DOH na matukoy kung nasa bansa na ang stealth Omicron. Kasalukuyang nasa ilalim ng variant under investigation ng United Kingdom Health Security Agency ang BA.2. Sa kanilang inisyal na pagsusuri, maaari umanong mas mataas ang growth rate ng sub-lineage ito kumpara sa original na Omicron lineage. Samantala, mas maraming buntis ngayon ang nagpupositibo sa COVID-19 ayon sa medical expert na kumakalinga sa mga buntis ngayong panahon ng pandemic. Ganun pa man, wala pa raw lumalabas na baby na mayroong severe COVID infection. Sakali namang mayroon, konti lang din dahil sa oras na magka-COVID-19 ang nanay, makakakuha na umano ng antibodies ang baby ayon sa pahayag ni Dr. Carmela Madrigal D., dating presidente ng Philippine Society of Maternal and Fetal Medicine. Ang mga buntis ay hinihikayat na rin na magpabakuna o booster bilang proteksyon niya at ng bata mula sa virus. Sinasabing ang mga sanggol ay nakakatanggap din ng antibodies mula sa kanilang bakunadong ina sa pamamagitan ng breastfeeding na may katumbas na proteksyon ng 6 na buwan. Ang mga buntis bago papasukin sa mga ospital o medical institution para magpa-check up ay kailangan munang mag-antigen test para matiyak na wala itong COVID-19. Binalaan naman ng Department of Interior and Local Government o DILG ang mga politiko at maging ang kanilang mga supporter na mananagot sa batas kapag napatunayang sangkot sa anumang uri ng karahasan laban sa mga miyembro ng media. Ito'y bahagi ng tinatawag na proactive measure ng gobyerno para protektahan ang mga media workers, journalists at iba pang media practitioners. Ayon kay DILG Secretary Eduardo Oño, katuwang nila ang Philippine National Police at Presidential Task Force on Media Security.
sa pagbuo ng safe and healthy spaces para sa mga media practitioners kaugnay sa halalan sa darating na Mayo. Nais na masiguro ni Anyo na may sapat na seguridad ang media na magkukover sa 2022 national and local elections. Nasa 1,899 PNP focal person ang makikipagtulungan sa PTF on MS special agents na siyang tutugon sa mga issue na may kaugnayan sa media workers lalo na sa kaligtasan at pag-iimbestiga. Sa panig ni DILG spokesperson Yusek Jonathan Malaya, ang mga PNP focal persons ang magsisilbing first line of defense, ang unang makakatanggap ng impormasyon at tutugon sa mga banta. Sila rin ang in charge sa pag-expedite ng investigasyon at resolusyon ng mga kaso ng karahasan at intimidation laban sa mga journalists sa pakikipag-ugnayan sa PT Forms Special Agents. Samantala, pinagtibay na sa panel ng Kamara ang kapanukalang batas na nagbibigay proteksyon sa mga bata laban sa lahat ng uri ng sexual abuse at exploitation. Sa isinagawang virtual meeting ng panel ay pinagtibay ang pinagsamang mga substitute bills na 7465, 7633, 7718, 7825, 7947 at 8760. Bawal sa ilalim ng anti-sexual abuse or exploitation of children na gawing object of desire ang mga bata na nasa 18 na years old pababa via electronic o maging sa pamamagitan ng iba pang devices. Sinabi ng 2nd District Zambales Representative Cheryl Deloso Montalia, isa sa may akda na isa ito sa mga prioridad na maipasa ng administrasyon ni Pangulong Rodrigo Duterte. Sinasabing sa panahon ng pandemic ay tumaas ang online sexual abuse at exploitation ng mga bata. Nilinaw rin niya na ang pagpayag ng mga bata sa kalaswaan ay hindi sapat na depensa. Sino mang mapapatunayang guilty sa paglabag sa nasabing panukalang batas ay papatawan ng 2 milyon hanggang 20 milyong multa at pagkakabilanggo ng reklusyon perpetua o habang buhay. Balita naman sa ibayong dagat na nawagan ng World Health Organization o WHO sa mga bansa na magtulong-tulong para tuluyang matapos ang nararanasang pandemya. Sinabi ni WHO Director General Tedros Adhanom Ghebreyesus na nasa 3 taon na ang pandemya at para matapos ito ay dapat magtulungan ang bawat bansa. Pinuri din nito ang Germany dahil sa patuloy na pagpapaigting ng kanilang vaccination campaign. Patuloy din ang panawagan ng World Health Organization ng pantay na pamamahagi ng bakuna lalo na sa mga may hirap na bansa. Aksyon Radyo. Showbiz Balita. Itinanggi ng TV host actress na si Chris Aquino na nagkabalikan na sila ng ex-boyfriend na si dating Department of Interior and Local Government DILG Secretary Mel Sarmiento. Sinabi nito na lumabas ang tunay na nararamdaman niya sa huling pag-uusap nila. Dagdag pa nito na sa ginawa sa kanya noong iwan siya noong bagsak siya ay doon nabawasan ang respeto nitong naiwan sa dating nobyo. Maging ang mga kapatid nito na gumawa ng paraan para magkabalikan sila ay tinanggihan umano nito at minaliit lamang ito ng dating kalihim. Sa huli ay pagtitiyak niya na malabo na itong makipagbalikan sa mga taong alam niya na hindi siya lubos na minamahal. Aksyon Radyo. Sports News. Inaprubahan kahapon ng PBA Board of Governors ang pagpapatuloy ng naudlot na 2021-2022 Governors Cup sa susunod na buwan. Ito ang napagdesisyonan ng PBA Board sa kanyang espesyal na pulong matapos ang unti-unting pagbaba ng mga kaso ng coronavirus disease o COVID-19 sa Metro Manila. Sinabi ni PBA Commissioner Willie Marshall, hihintayin na lamang nila ang go signal ng Interagency Task Force o IATF matapos iendorso ng Games and Amusement Board ang pagpapatuloy ng torneo sa isang home venue home setup. Dapat ding may green light ang mga local government units sa pamamagitan ng Metro Manila Development Authority o MMDA para sa pagsisimula ng scrimmage ng 12 kupunan. Bibigyan ang mga kupunan ng 10 araw para makapagkondisyon bago muling buksan ang torneo sa unang linggo ng Pebrero. Aayusin ng PBA ang mga schedule para sa pagpapatuloy ng torneo na maaring muling gawin na walang live audience alinman sa Smart Araneta Coliseum o sa Inari Sports Arena sa Pasig City.
At mga ka-aksyon, ninyo pong natunghayan ang kalipunan ng ating mga pagbabalita sa Aksyon Radyo Balita. At syempre mga ka-aksyon, binabati po namin ng Maaksyong Morning lahat ng mga nanonood at nakikinig ngayon sa aming balitaan. Ayan, unahin na po natin ang mga nakikinig sa atin via airwaves 1161 kHz. Ayan, good morning po kay Ma'am Cecilia De Vera ng Amado Street. Ganun na nga din kay Ma'am Flor ng Aringay, La Union. Kay Ma'am Vivian po ng La Union pa rin, yun mga ka-aksyon. At kay Sir Silva ng Barangay Bantug, Asinggan, Pangasinan, mga ka-aksyon. At syempre, Ma'am Erlinda De Pasina Ayap. Good morning, a geek from US, Peter De Pasina. Hello, good morning po sa inyo. Thank you. Sir Ben Gab Jovellanos. Ma'am Delia Kawais. Sir Salvamar Cancino. Ayan, good morning po sa inyo. Salamat sa inyong pakikinig. At syempre kay Ma'am Violi. Ayan, lagi ding nakasubaybay din sa atin. At sa iba pang mga nanonood dyan, hello, na hindi na po namin nabanggit ang kanilang pangalan dito pero nakatutok pa rin dito sa ating balitaan. Maraming salamat po sa inyo. Sa ngalan po ng aming station manager, Action Violi Valdez Ferrer. At nakasama din natin sa news department, mga ka-aksyon, si Action Jarek Pasiliao. Sa ating technical department, Action Conrad Alvarez. Kami po ang inyong mga naging tagapaghatid balita. Ako po si Action Claire De Guzman. Ako naman po ito, Action Dove Tibakay. Nag-iwan po kami ng isang maaksyong morning po sa inyong lahat. Susunod na po ang programang mga issue ng bayan, special edition ng Pangasinan natin. Kasama po dyan, Action na Violi Valdez Ferrer. Muli po, una sa aksyon. Una sa balita, Sama-sama tayo, Pilipino. Inyong napakinggan ang palatuntunang Aksyon Radyo.